Meron tayo ngayong bagong i-unbox na prepaid wifi from Globe. Nabili ko to ng 499 pesos only. Dati 1,999 siya. Nag-sale naman siya na naging na siyang 999. At ngayon nabili ko siya ng 499 pesos only. Until October na lang siya mabibili nyo ng 499 pesos. Akalain mo yun. Ito yung laman niya. Isa siyang puting broadband. Ito yung mga yan yung mga laman ng ng kahon ng kaliwanagan. At yan may warranty pa siya. For the period of 7 days from the date of purchase, the product is determined to be defective. Globe will automatically replace the product without cost. Saka meron siyang yan, ang laman niya, cable, tsaka power brick na 12 volts to eh. Yan o. Huawei pala siya. From Huawei. Sa mga naghahanap ng bagong sabi daw nila mas mabilis daw to kasi ito daw yung pinaka-latest na broadband ng Globe. Kung sa 4G lang ang pag-uusapan, nasa LT-A siya daw. Ibig sabihin mabilis yung niya. Affordable price for only 499 pesos until October. Peace.